Hindi ha. Ang pagkakamay po ng babae, ang nagkakahilinando po ang ranggin kayo. May mga ranggo po yung lang kayo. Pag ini po susi, babae yun. Ang na po pagkamay kami. Pagkahiling po nindo. Tandaan po nindo. Bro! Ano ito? Ano na? Ano kami? Ayun na ha. Parehas na niya. Parehas na lang din din dito iyo. Parehas na lang din iyo. Pati ay kami ulang daw. Saro. Dua. Tulo. Dahil do pili ang tubusin niyo. Pag halang ka ang rango ni sir. Saro, dua, tapos tapos bisa. Tulo. Iyo, pag halang ka rango maayon din yan. Tandaan din ha. Ang ating di mama na sa ano. Pagkilala, pagtanggap, sa nakakataas. Tapos mabisa ka sa kulay, kaypuan mo yan. Sa maharang ka ng dati. Tapos, taas mo, bisa. Saro pa. Tapos ang bitis mo. Ang bitis mo to. Tandaan niyo yan. Tandaan niyo. Ang bitis mo. O, day pa nga niya. Sunod naman ka mo to. Ano pa yan? Saro pa. May na? Bisa na lang. Welcome. Hindi ka mo. Tayo kami din. Tapos niya makaramay sendo hilingunin doon patak. Masudnoy. Ay, bungaw. Gabos na oh. Digya masunod na kay CGS. Mahuri nila ako, nagbibideo ako. Ang bitis, ang bitis. Paghalang ka wang rang. Sunod na ka mo. Sunod na ka mo. Mabisa. Ayo, ta kuyan MG pa sa senda. RMG na kamo. Dai kamo. Pero yaw na sa balo yung indo. Bisa. Mayon taas, bisa lang. Kasi siya pa masunod. Welcome. Sige,